Okay, pakakita ko lang sa inyo itong aquaphobic na bagong muffler, made of real titanium. Pwede siya sa any motorcycle, higher cc or lower cc pwede. Yung size niya 51mm up to 60mm available dito, basta yung material is titanium, real titanium to. Yan, real titanium with laser logo printed. And yung tip, syempre carbon, real carbon, high grade carbon. This is not a fake carbon, real carbon lagi yan. And it comes with the silencer na detachable, pwede mong kalasin, may alin sa loob yan. Ayan, may alin sa loob. Yun, yung alin, I mean, may nuts. And ito yung bolt na di alin. Yan. Yan sa may butas na yan. Alasin mo, pag gusto mong alisin to, yun. Para maging ganito siya kalaki, tingnan, mas malaki siya, tingnan yung butas. Gusto mo mas maingay, alisin mo na yung silencer. Yan, 51mm. And yung body niya made of real titanium. Yan. Mura lang to. Gusto nyo umorder, PM nyo lang ako sa FB page or dito sa YouTube channel ko. Message nyo lang ako dyan, comment nyo kayo dyan, para comment lang kayo, mababasa ko naman yun. Yung hinang nya halos nag-gold daw. Siyempre since titanium siya, mas pino pa yung sound siya, mas pinaganda pa, kumbaga mas maganda yung feedback niya compared sa mga stainless lang. Ito real titanium, mas maganda tumunog, mas magaan compared sa stainless. Hindi siya ganong nainit, konti lang, hindi naman sobra katulad ng stainless. Grabe, pakasuwa talaga yung konti. Ayan, universal, pwede sa 200cc pataas, kahit 150cc pa, kahit scooter pa pwede. Basta may elbow mid pipe or full system header. Available naman sa akin yung mga elbow. Pwede siya. Or kung may elbow na kayo, as long as 51mm yung elbow niyan, para dito sa 51, pasok yun. Ayan, salpak na lang siya. Yan yung shape niya. Yung shape nga pala nito, pangkanan lang. Hindi siya pwede sa tawag dito, sa left side. Kasi yan o, yung shape niya. Yan, only for right side. Yung mga most of the motorcycle naman sa right side eh. Hindi ubra to sa Z1 na dual left and right. Hindi siya ubra. Walang pangkaliwa eh. Pero pwede siya. Sa Z1, optional yung 4-to-1 header. Pangkanan, isa lang yun. Pwede na siya, syempre. Yung mga naka-scooter dyan na gusto mag-titanium, ito, murang-mura lang to. Pero normally, pang big bike talaga siya. Higher cc, 300 and up. Mas bagay siya. Yan. Ganda niya. Yan, yung hinang niya. Oh. Ganda. Oh. Okay, that's it. Yan siya kaganda. Actual yan. Yan. There. If it is ignored, baka nila. It can lower Got natin. pagkain, food, or hot food and drink. Change your regular toothpaste to Sensodyne. People will use Sensodyne for free from Hilo, and they feel good. Ha? Ladies and gentlemen, germs are everywhere. Ito nga pala yung ano niya, kasama niyang stainless clamp holder. Pwede rin kayo model nung ano, separately
Sold separately nga lang siya, yung carbon. Meron akong carbon yan eh. Carbon clamp, real carbon din. Para mas magandang tingnan siya doon. Real carbon, pwede. Yun nga lang, sold separately yun. Ito yung free lang talaga niya nakasama eh. Ito, free lang yan, kasama. It comes with the clamp na, matik na yun. With the set. Kung gusto nyo carbon, yun, nabibili siya separate. Okay, that's it.